By the way, newsflash, hanggang ngayon wala pa rin akong luggage. Hindi pa nila nababalik. Day 3 in Budapest. Dito kami ngayon sa Parliament Building area. As you can see, it's morning pero makulimlim. Alas 8 ng umaga, parang uulan. Summer is over, wala. Tapos na, pakick-in na siguro ang winter dito. Ngayon, pupunta kami ng Szentendre. Szentendre parang St. Andrew. It's a town 40 minutes by train outside Budapest. Tas it's an interesting day trip if you're looking to go outside Budapest. Pupunta kami sa Margaret Bridge and then from there magte-train kami. I'll show you what the train looks like for 40 minutes and then we'll explore the area. Samahan nyo kami. Ooh, lalim mo. Nakakalula. Kaya siya matarik tsaka malalim. This is the M2 line. Ito yung second line ng metro system nila, yung subway. Ngayon yung train na to malalim. Kasi isa sa mga purpose din niya ay maging bomb shelter in the event of the war. So we're going that way. Kahapon ang niride namin yung M1, yung yellow line, yun yung first line nila. Ngayon yung M2, mas malalim. Pupunta kami sa kabilang side ng bridge or sasakay kami ng Hive train, papuntang Szentendre. Matarik, tapos may mga naghahagdan pa rin kahit matarik. Oops. Oh, wow. Why 6? After yung metro line, merong Bathany Tier na station kung saan may other trains to go outside Budapest. We'll stay here for 45 minutes. So, andito kami. Tapos, pupunta kami dito. Szentendre. Ito yung old school, paano ka magpapavalidate. Wala nang conductor eh. Mo dyan. Tapos, slide down. Malayo ang tingin. By the way, newsflash, hanggang ngayon wala pa rin akong luggage. Hindi pa nila nababalik. I'm getting worried. Patulog na misis ko. Ang suot ko ngayon, kasya naman, pero mauubusan din kami. Walang pretensions yung tourist sites, side by side with the city and with the locals. Parang Pinas, alam mo yun? Ay well, yung Pinas, di ba may mga high-end na places. Dito so far, hindi naman kami doon nagpupunta. Pero nag-enjoy kami. Uy, ang ganda! Malas. Dito kami sa Szentendre, pero umuulan maghapon sa disaster. Sabi sa weather, hanggang alas 3 yung ulan. Ang ganda-ganda pa naman ng place. Hindi ako makapag-video kasi baka masira yung camera. Sana makabili kung payo. Otherwise, wala akong video dito. Ang ganda pa naman ng place. May payong na kami. Tuloy ang ligaya. My wife is on a mission to find hot chocolate. Kanina pa siya naghanap ng hot chocolate. Walang hot chocolate sa Budapest, mga kaibigan. Krasda. Hindi ko alam yung pronunciation. I really need to learn. Pang-apat na store na ni Joy to. Meron na kaya siyang makikitang hot chocolate. It's hot choco. Thick hot choco. Patingin. Proper hot choco. Ang lasa. Wow. Ang sarap. Ang sarap. Sarap. At ang ganda niya. Ah, talaga? Oh my God. Sino? Tingnan mo ay yung mata. Hazel. Maganda, as in maganda. Parang nakaon niya kung paglalo ko. How's this for drama? Piano sa labas, tas umuulan. Ano bang Szentendre? Szentendre is one of the 3 towns you can visit. Estegrom is another. Andun ata yung seat ng church nila or yung largest cathedral, and then another one. Pero itong Szentendre, malapit siya. Tapos, if you go to the square, makikita mo na maganda yung architecture, maganda yung itsura ng towns. So may nakita kaming restaurant upon the recommendation of thatbackpacker.com. Ito kami magla-lunch. Ang ganda ng loob. Look. I'll spend the time here, couple of hours. Cameraman.
Cameraman, yes. Look at the interior. Sobrang cozy, sobrang homey. Demon beer. Tapos more than that, ang ganda lang. Homey. We'll kick back here until mabusog kami. Sa kay Erwin, which is venison. Venison. Lunch na namin, kakain na kami. Kakagutom. Ladies and gentlemen, we have sunlight. Saan? Yay! Ngayon, marami ng tao. Kasi wala nang ulan. Wala nang ulan! Now we are on the part of Szentendre na accessible sa river. Why don't I give you a drone shot? Development. My lunch will be delivered this evening. Fine, di na kami magruruin pa. But so what? May brief na ulit akong masusuot. Tumawag sila after 3 days. 4 days. Na wala akong ibang damit kundi itong pantalon na to. Kahapon lang ako bumiling brief. Mga pantulog ng misis ko na suot-suot ko. May bagahe na ulit ako. Woo-wee! Ngayon nakalmado na ako. Kalma lang ako. Tumawag sila, sabi nila, kaya nila i-deliver between 5 p.m. to 7 p.m. Hindi pwede, kasi nandito kami sa Szentendre, at ang boat, pabalik, 5 p.m. pa. Makakarating kami sa station sa Budapest, 1 hour later. And after nun, kailangan pa naming mag-tram, bus, pauwi ng bahay. So, no can do. Most possible option would be from 9 p.m. to 11 p.m. So, tatambay kami. At least may masusuot na ako kung kailan ako paalis ng Budapest. The whole Budapest trip, wala akong luggage. After spending a full day sa Szentendre, kung kailan kami paalis sa Kaumar. Tip, dapat nakapila ka 35 minutes bago mag-open for boarding. Bakit? Kasi mapupuno yung boat and you won't get to choose kung saan ka. Tignan mo, daming tao. Pero we'll take the more scenic option. Papunta kami mag-boat trip kami papunta pabalik ng Budapest, which offers the better view kaysa sa taking the train. Supposedly, according to Erwin. So it will be around 50 minutes to get to where we wanna go. To Budapest. Yes. To Budapest. Kumusta? Nag-enjoy ka? Yes. Hot choco. Sarap. Sa buong Budapest, dyan ka lang nakakuha na hot choco. Yes. After 4 shops. Habang naglilita yung misis ko, 5% na lang baterya ko. So, uwi na kami sa aming Airbnb. Salamat ulit for joining us. See ya!